Hello guys, let's start the process of how to make salad dressing in simple and easy way. First we need onion, apple, tomato, vinegar, and I use olive oil. Okay, dalawang onion. Mag-iingat lang pag gagamit ng kutsilyo kasi matalas ang kutsilyo natin. Yan guys, yung onion natin, nahiwa ko na. Uhugasan ko muna tapos ready to mix na yan. Pag ginugasan nyo, i-drain nyo. Tapos ihalo yung mga mansanas at kamatis, suka, vinegar at oil, and blend it and done. Basic steps tayo mga kaibigan sa gulay. Siyempre hugasan natin yan, galing sa labas kasi yan. Kailangan malinis, hugasan ng gulay bago gamitin. Mag-iingat tayo sa kutsilyo, matalas ang kutsilyo. Pag nasugat kayo, tsamba. Ganyan lang, paghiwa, kamatis. Yan guys, yung mixture natin ng onion, tomato, and apple. Tapos lalagyan na natin ng vinegar and oil. Okay, lalagyan ko ng apple cider vinegar. Wala nang sukat-sukat, tansya-tansya lang. La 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 la. Tansya lang. Tapos another red wine vinegar. Asim na yan. Dressing kasi to, so mas maganda, maraming acidity. Tapos olive oil. Yan. At lagyan natin ng lemon.
Kini yan. Yan, ready to mix na. Guys, lagyan natin ng toyo. Okay, yan, may toyo na yan. Okay guys, ayan. Almost done na siya. Pero medyo may buo-buo pa. Ilagyan natin konting toyo at saka lemon. Toyo, lemon, vinegar. Konting paminta. Okay guys, this is our finished product, our salad dressing. Tikman natin. Now let's put dressing on our salad. Yum yum. Sarap. Simple and easy to make salad dressing. Pang sosyalan ang dating. Pati panlasa. Okay guys, gawin na natin yung salad natin. Okay, meron tayong lettuce dito. Lettuce, kailangan natin ng lettuce, cucumber, and tomato. At meron tayong antipasto, mixed olive, sun-dried tomato, and feta cheese. Ayan, binili ko lang sa ano yun, sa deli, ready-made na. Okay, umpisa na natin. Paghiwa ng lettuce,
pang salad. Tagalin natin yung bit na kasi matigas yun. At gaya ng sabi ko kanina, huhugasan natin ang gulay para malinis at safe from any kind of bacteria or insekto. Kasi galing po yan sa farm, mga garden, kaya lagi nating hugasan ang ating gulay. Okay, maliliit yung cucumber natin. Hiwain lang sa gitna. Pagkapakit. Ganyan lang. Tapos lagay dun. Ganyan lang. Simple salad mga kapatid. Mga kababayan. Basta kompleto yung gamit nyo. Kamatis, cucumber. Yan, hiwa-hiwa, pahaba. Oh. Okay, tapos lalagyan na natin to. Alright guys, at dyan nagtatapos ang ating simple and easy to make salad dressing. Sana nagustuhan nyo yung ating video. Maraming salamat po. Galing, di ba? Ganun lang.